Musta? I'm here for a brand new review and unboxing. And today, I'll be reviewing X-Men Marvel Now Magneto. So, it's from Kotobukiya. And this is how it looks like. So, ito yung black na version niya. So, sa gilid. So, Uncanny X-Men. Yan. So, this is brand new. So, talagang amoy bago. So, sa likod, meron siyang konting facts about Magneto. Sa gilid. Tingnan natin kung ganito talaga magiging itsura niya pagbukas. Okay, buksan natin. Kanina may mga plastic pa to, pero for the sake of making the video better, inalis ko na kanina. So yan, pag binuksan natin, try kong buuin. So meron siyang standy na ganito. Saan kaya tatayo? Tingnan natin. May metal siya sa ilalim. Ito paa niya. Okay. Yun. So, dumidikit siya. Katawan niya. Okay. Ulo niya. Okay. Dalawang kamay niya. So, as you know, ginagawa ko to with only one hand, so please be patient with me. Pumasok. Ayan. Okay. Oops. Then, yung lasan niya, lipat ko sa kabilang kamay. Buo na siya. So, ganito ang magiging itsura niya pag nabuo. Kaya mag-focus. Yan. Ganda, no? Yan. So, it's Kotobukiya. So, we can be sure of its very high quality. So, out of 5 stars, syempre 5 stars to. Okay? So, that's my review and unboxing of Marvel Now Magneto by Kotobukiya. Hit like kung nagustuhan nyo, and subscribe din kung gusto lang. And till next time. Salamat. Bye.